Dapat tinanggal yung name. Happy birthday to you. Wish you have more birthdays to come and enjoy the night with us here at Malabama News Bar. And, ayan, i-hi ko lang yung mga friends ko. Ayan, mga friends talaga. Ayan, Sir Poco and family, thank you very much from San Carlos City. Ayan, dumayo sila dito kasi hindi sila nakapunta dun sa kabila, kaya dito sila natin. Ayan ang ating kumare. Happy birthday, Mars! Nandito kami sa Bali-Bali. Bali-Bali Beach and Resort. Beach Resort. Okay, so... Mars. Oh, Bali-Bali naman talaga. Oh, tinan mo. Bali-Bali nga, Mars. Tinan mo. Oh. Bali-Bali. Pati tinan mo, Mars. No? Wow, Ayan, so wala pang ganda naman masyadong dyan. people. So, Bali-Bali. Wow, Bali-Bali. Nandito kami sa Bali-Bali. Hello mga friends. Ayan. Hindi naka-turn on, mama. Pindutin mo, naka-turn on. Okay, let's do Song Fox